Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Hindi bala at baril kung hindi pagbubungkal ng lupa ang pinagkakabalahan ng mga dating miyembro ng Communist Terrorist Group sa Quezon Province. Sa pangunguna ng 84th Infantry Battalion ng Philippine Army, isinailalim sa livelihood training ang anim na mga dating rebelde sa Barangay Anastasia, Tiaong, Quezon Province. Layo ng pagsasanay na maihanda ang dating NPA para sa pagbabalik nila sa normal na buhay gamit ang kanilang natutunang kasanayan sa farming at livestock. Kasama ng mga dating rebelde ang mga sundalo para na rin sa dagdag na kaalaman upang maituro naman sa kanilang immersion activities sa mga barangay. Inihayag ng World Health Organization o WHO na matatagalan pa bago matapos ang nakamamatay na COVID-19. Ayon sa WHO Committee, bagamat patuloy ang pagbabakuna ng mga mamamayan sa iba't ibang panig ng mundo para labanan ng virus, hindi pa nila nakikita ang tuluyang pagtatapos ng pandemya. Dahil dito, iminungkahi ng WHO sa bawat bansa sa mundo na dapat na ring baguhin ang kanilang pandemic response plan. Nanawagan naman ang WHO sa mga bansa na magkaroon ng malawakang pagsasaliksik sa pagkakaroon ng gamot upang masugpuna ang naturang sakit. Naglabas ang Estados Unidos ng kauna-unahang passport na may X-gender designation. Ayon sa US State Department, bahagi ito ng kanilang serbisyo sa lahat ng US citizen anuman ang kanilang kasarian. Kaugnay nito, hinahayaan na ring mamili ang mga aplikante ng kanilang gender identity at hindi na kinakailangan pa ng medical certification na magsisilbing patunay sa kanilang kasarian. Simula sa susunod na taon, magiging option na ang gender X sa parehong passport at birth certificate ng mga Amerikano. Sa kasalukuyan, 11 bansa na ang nagpapatupad ng gender X o dili kaya'y other sa kanilang gender category. Naglabas na ng guidelines ang Department of Labor, Employment o DOLE ukol sa holiday compensation para sa buwan ng Nobyembre. Sa inilabas na guidelines ng DOLE, special non-working holiday ang November 1 at ang mga manggagawa na magtatrabaho sa naturang araw ay makakatanggap ng additional 30% sa kanilang basic daily wage sa unang 8 oras ng kanyang trabaho. Special working day naman ang November 2 at ang manggagawa na papasok sa naturang araw ay walang matatanggap na anumang premium pay. Regular holiday naman ang November 30 kung saan makakatanggap ng 200% ng kanilang daily wage o double pay ang manggagawang papasok sa naturang araw at kung hindi naman makakapasok ay babayaran ang buong araw o 100% daily wage. Dagdag pa ng ahensya, ang lahat ng mga establishmento na nagsara at nagbawas ng operasyon sa kasalukuyang pandemya ay exempted sa pagbabayad ng holiday pay sa katapusan ng Nobyembre. Para sa Kidlat News Update, AJ Ignacio, nag-uulat. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano. Kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.